everyone, welcome to Bikecheckph. What we got here is the Jeffsy from YTIndustries. It's a Jeffsy AL Comp 27.5 all mountain. So thank you very much YTIndustries Philippines, Barney's, and Sir Alvin for sa tiwala nyo na for sending us this bike para ma-bike review. Meron tayong unboxing episode, lalagay ko dyan, somewhere dyan. Now, we've tried this bike several times, light trails and road. Kasi ang category nito is XC all mountain. XC all mountain, although sa lahat ng all mountain na nakita ko, ito pinaka-slack, ito pinaka-aggressive, di ba? This is a little less slacker sa mga enduro bike na nagagamit ko. Pero konting-konti lang. Para siyang somewhere in between ng all mountain. So para siyang somewhere in between ng all mountain at ng enduro ng ibang brand. So parang mas slack siya eh. Somewhere in between. So ang sinasabi ko is yung angle ng angle ng fork. Kasi importante yan eh. When you're descending, kapag medyo nakatayo yung fork mo, kapag going downhill, syempre nakaganon yung bike, di ba? Pag going downhill, so mas maaga ang endo, parang ganon kung medyo nakatayo. So you want it a little more slacker kapag ang ginagawa mo is enduro type something. Pero this one is designed for trail and XC. So doon natin siya tinry. Hindi ko pa ito na-try sa enduro, pero I think this is very much capable. Siguro subukan natin sa mga susunod na araw. So the SRP of this bike is 180,000, pero this one is for sale. Yan, yung unit na yan. This exact unit is for sale. After natin ito ma-demo, ma-review, this will be for sale for 160,000 discounted, di ba? So if you are interested, di ba, sa Bikecheckph group, sa FB group, you can PM me there. So kung interesado ka, baka ma-discount pa konti. Yung first impression ko sa bike na to nung nakatayo na siya is that kumpara sa ibang mga nasakyan kong bike, na review ko na bike, even yung nabili ko before, sa price range niya na 160,000, isa siya sa mga busog sa pyesa. Kasi kadalasan ng mga iba mga high-end bikes, makita mo sa build bikes, di ba, pumipresyo na ng 160, 180. Pag tinignan mo, meron yung mga non-series na pyesa, di ba, mga ganun pa, parang entry level pa rin. This one, halos lahat ng nakakabit sa kanya upgraded. So kumbaga, if you're going to buy a built bike, so you're gonna upgrade it later. Yung mga bibili mong pyesa, more or less, isa sa mga mako-consider mo dito, yung nakakabit na. Diba? So I mean, so out of the box, yung mga components niya is for upgraded bikes na. So yung price niya kumpara sa iba, dahil doon sa parts, this is considered sulit, diba? Isa-isay natin, check natin yung mga pyesa. So compared sa ibang all mountain bikes, this one has the most aggressive geometry. Even though it has 150mm of travel sa front, the frame has a very low standover clearance. It looks like carbon. Sa unang tingin mo, it looks like carbon, pero the whole frame are aluminum. 4-point multi-link sa rear suspension design. It offers 150mm of travel. Medyo malalaki yung tubo nito. Even the rear triangles are all massive. Everything is internal cabling. Meron pang spare. Dropper, brakes, RD are all internal cabling. And wala siyang rattle. Kahit konti, wala siyang cable rattle. Unlike sa ibang mga model, may mga cable rattle eh. Dito wala. Totally zero. So meron siyang flip chip which you can invert para magkaroon ng mas mataas na rear suspension or mas mababa. So kung more on XC ka, you might want to set this to high. Kasi pag high, mas angat yung likod, medyo mas tatayo yung front angle or yung head tube angle. So mas efficient i-pedal kapag ganun yung tindig ng bike. Pero kung more on trail ka naman, aggressive trail, gusto mo yan naka-low. Meron siyang built-in mounting for bush guard and meron ding E-type mount for FD. So kung gusto mo maglagay ng FD, merong mount and internal cabling, may nakaabang na yan. Meron na rin siyang built-in chainstay protector. So this is hard rubber. So balot yan hanggang sa likod. And meron din sa seat stay. So itong likod ng seat stay has protector din. So merong rubber sa likod. Halos half ng buong seat stay covered ng rubber sa likod. Maganda yung linya ng mga internal cabling niya. For example, this one, yung mismong dulo ng cable routing, internal, di ba? Paglabas niya, meron siyang kabitan ng zip tie. So like for this one, naka-zip tie ito, di ba? Tanggalin natin. Meron siyang mga zip tie area. Sinubukan kong tanggalin yung zip tie. Tingnan natin kung may rattle. Walang rattle. So maganda talaga yung mounting niya, medyo masikip. Plus, you can secure the cable with zip tie.
So yung linya ng brake hose, lahat yan may mga pwesto, walang cable rubs. Even mag-play yung suspension, there will be no cable rubs. Kasi maganda yung pagkakaayos ng linya ng cable or ng hose. Their suspension is RockShox Deluxe Air suspension. Meron siyang lockout and rebound adjustment. There's an option pala, there's a mounting for battle cage. Pero I think masikip ang bote rito, so more or less pump na lang yan. Or yung small battle siguro for tools. The head tube is tapered, internal mount. Yan, so the rear brake caliper mount is post mount and it's 180mm. So ibig sabihin ang minimum na pwede mong gamitin is 180mm ng rotors. 148 by 12 boost through axle. Press fit bottom bracket, boost. Syempre as usual, all the linkages has bearings as usual except for the shock mounts. So kadalasan yan ang common walang bearing ang shock. But the linkages lahat may sealed bearings. 31.6 ang size ng C-tube. So ang fork is the massive RockShox Pike 150mm travel, 110 by 15 boost spacing. RC model Debonair. So on the left side is the air chamber. So dito ka magkakarga ng hangin. This is torque cap compatible, which is kapag maglalagay ka ng tokens or yung volume reducer. On the right side is yung charger or yung compression rate. It has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So ang increments niya is 11. And sa ilalim yung rebound adjustment, so for faster or slower rebound. Ang brake caliper mounts is post mount. I think the minimum is 180mm. Ginamitan ng spacer para makagamit ng 203mm. Crankset is race face turbine, aluminum, CNC. Chainring niya is 32 teeth, race face, direct mount. 32 nga ba? Yes, 32 teeth, narrow wide. Walang pedals na kasama. This one, ako lang nagkabit. The old stock natin dito. RD is Shimano SLX 11 speed Shadow Plus. Merong clutch. Paired with Shimano SLX shifter. So pwede siya mag-shift ng 1, 2, 3 lang. Ang release niya is sa isa lang, kabila, sa isa lang. So walang multi-release. Merong multi-shift, walang multi-release. Both directions you can release. Now this is something na hindi natin nakikita lagi sa built bikes. This is the E13 TRS Plus. It's 9 to 46. Again, it's 9. Diba? Yung latest ng Shimano, 10. Ito 9 now. Meron kami dito spare. I believe ang presyo nito SRP is around 15,000 to 18,000 yata. Ito pa lang. So sa built bike bihira nilang gagawin yan. There's SRAM Guide RS. So ito na yung mga second generation, kasi yung unang generation ng Guide R nagkakaroon ng sticky lever. This one wala nang ganong issue. The reach adjustment is hindi mo na kailangan ng tools. So para mabago mo yan, you just have to turn this knob. So lalayo yung lever sa grips, or you just have to do it counterclockwise to make it mas malapit. SDG lock on grips, ganda naman ito. Ganda ng nito ng grips. These are quad piston brakes, diba? So quad piston ang harap at ang likod. So the seat post is E13 mechanical TRS dropper. The drop is 125mm. So ang haba nito. Ganda halos yung buong seat post na naka-expose nagagamit sa drop. So the saddle SDG fly mountain, custom made for YT. Mechanical, this is cable actuated, so cable ang remote. Ganda nung kanyang gritty pads para hindi madulas. This one is race face turbine, so kadalasan niya pang upgraded din. The headset is Acros sealed bearings with Acros top cap. The handlebar is race face turbine, aluminum. 35mm ang rise and 780mm ang width. Ang wheel set is DT Swiss M1900 spline 27.5, 30mm. Straight gauge ang spokes, ibig sabihin walang J-bend. Makita mo medyo kakaiba yung pagkabit niya sa hubs. 6 bolts through axle. Tapos pinair sila sa SRAM 200mm center line. Ito yung hindi matalas na
Ang edge na the tires are High Roller 2, 27.5 by 240, 65 PSI maximum, Max Terra Exo protection yung casing. Yun, so anong verdict natin dito sa YT Jeffsy? So far, no, ang impression ko kasi dito is hindi siya tinipid. I mean, compared mo sa ibang, kung i-compare mo siya sa ibang brand o ibang model na naka-release, same price range, mapapansin mo sa kanya yung pyesa niya pang upgraded. I mean, although ang presyo ng mga quality bikes, quality brands na full suspension talaga is around 100,000 plus, 140, 150, 160, ganyan, 180 hanggang 200,000. So yun yung mga kadalasan presyo niyan. This one parang upgraded na siya, out of the box graded na siya talaga. So medyo kung ganito ang kukuhanin mo, hindi ka lugi sa pyesa. And even the stem and the handlebar, diba? Even yung finish niya, kumpara sa mga nakikita kong ibang full suspension, mas lamang yung mga nakakabit dito. Kasi kadalasan sa ibang brand, puro OEM yan, mga simpleng handlebar lang OEM, simpleng stem lang OEM, diba? Simpleng mga ganon. Ito, race face turbine. Anyway, so lumalabas parang sulit siya sa presyo, diba? Now, punta tayo sa pros and cons. Unahin natin ang pros. Sa itsura pa lang, you know that this bike is capable of enduro and aggressive trail, diba? This offers 150mm of travel front and rear. So ang number one pro sa bike na to is it climbs like a hardtail. So yun, ano? So tinry ito ng isang tropa natin, papanik ng Kaleraya, papanik ng Kabinte. That is dito sa amin, yan yung medyo sakto lang na ahonin. So yan yung pinaka short ride namin dito, pero makunat yun. So ang comment niya is it climbs like a hardtail. Lahat naka-open, ha. Walang nilock out na fork, walang nilock out na suspension. It climbs like a hardtail. Well, sanay siya sa full suspension, ano, kasi pag full suspension kasi pag ang padjak mo, padjak newbie, yung pababa, yung parang binobomba mong gano'n. Yayak-yak talaga yun. Pero pag matagal ka na pumapadjak, especially kung full suspension ang gamit mo, masasanay ka rin bilog, yung bilog ang padjak. Dapat gano'n eh. Pero yun nga, pagka bilog ka pumadjak, it climbs like an XC. Ang comment niya lang, kapag bumabagal siya, kasi medyo soft compound yung goma, tsaka more on pang aggressive trail, di ba? Kapag bumagal ka, low RPM, starting from stop, tapos yung low RPM na takbo, medyo makunat. Pero when you start running, climbing like 15 kph hanggang 25 kph pataas, parang hardtail na siya tumakbo. Yun ang comment ng ating tropa na si Harvey. So siya kasi ang unang nag-testing ito, kasi siya ang nag-uwi nito from Davao. Kung hindi pa napanood yung unang episode, lalagay ko dyan. So punta naman tayo sa cons o yung mga negative sides na nakita namin or napansin namin sa kanya. Well, unang-una, yung bote. I mean, hindi kasya yung malaking bote, hindi kasya yung standard size na bote. Well, sasabihin ng iba, trail bike, enduro bike yan eh, diba? Sabihin ng iba, ganyan talaga yung mga full suspension na kailangan naka Hydra pack, diba? Ayoko mag-bunny hop ng naka-Hydra pack, diba? Pwede naman kung pwede, pero mas maganda yung kasya yan. Sabi nung iba nga ganyan talaga, pero hindi, meron kaming full sus na kasya. So yun ang isa sa ayaw ko dyan. Minor, pwede namang may maliit na bote naman, so minor lang yan. Another con, yung shifter niya walang multi-release. Kung mapapanood mo yung mga episode namin ng trail, enduro trail, kasi may mga enduro na merong mga trail na aahaw ka ng pagkakunat-kunat, diba? Tapos pagdating mo sa taas, biglang parang peak, biglang pababa naman. So may mga makikita ka sa video sa SRAM, ganun din, ano? Yung magre-release ako na sunod-sunod, tak, parang ganun. Kasi nga, kailangan kong habulin, sayang eh. Pag palusong, para bumilis ka agad, hinahabol ko yun para makapag-downshift ka agad. Or upshift pala, upshift. Kung may multi-release sana, okay. So kung ako man, kung I'll be owning this bike, I'm going to replace this with XT siguro na 11 speed, kasi pwede naman yun eh. So para magkaroon ako ng multi-release. So yan, minor din, pero mas maganda sana kung ganoon, di ba? Now, ito ang pinakang ayaw ko, pinakamatinding cons na nakita ko sa bike na to. Minor din kasi pwede mo namang i-replace, di ba? Is yung dropper. Mechanical kasi yung dropper. Okay lang naman sana yung mechanical. Kaya lang, kung ito yung longganisa mo, naramdaman ko yung hangin ulit. So kung ito yung longganisa mo, di ba? Pag release mo,
So sa akin yun lang, the whole bike is okay. The dropper, I don't like the dropper, and the shifter could be more improved. So may mga minor cons, di ba? I mean minor kasi pwede mo siyang magawa ng paraan, pwede mo siyang mapalitan, hindi major, di ba? Isang pyesa lang or dalawang pyesa lang, ganyan. Pero overall, pare, okay na okay ito. If I can only own one bike, kung meron lang ako magiging isang bike lang, I would definitely consider this kasi dadagdagan mo lang ng konti yung PSI sa ano, ganda eh, parang XC na XC ang dating eh, di ba? Although the tires medyo makuna, pero overall, the best pare. All-rounder, sobrang all-rounder. Not to mention sir na nung dumating rito with the box, di ba? The best packaging I've ever seen sa built bike. And it comes with tools. May kasamang toolset to, may kasamang torque wrench, carbon fiber pa yung tools. May kasamang allen, may kasamang shock pump. I mean, hindi ka tinipid. Yun ang sobrang gusto ko sa kanya. Hindi ka niya tinipid. Although medyo pricey, you get your money's worth. Binigay nila sa'yo yung binayaran mo. So again, thank you very much sa YTIndustries Philippines sa pagpapadala sa atin ng bike na to. Salamat sa tiwala, Sir Alvin of Barney's. Galing pa to sa Davao. Nagkataon lang, nandun yung tropa natin, so nakuha to for demo purposes. So again, this bike is for sale for 160,000. So kung interesado ka, ito mismong bike na to it is located here in Laguna. Nandito siya sa akin sa Laguna. Now if you want to buy ibang models, you might inquire sa YTIndustries Philippines. Lalagay ko yung link dyan sa baba. Available sa kanila is this Jeffsy. Available to ng 29er. Merong carbon, Jeffsy carbon. Meron din sila yung Capra, is more on enduro. Yung 2S is also available for DH purposes. So I believe yan yung mga models nila available. Sarap kausap, daling mag-reply, ang bilis mag-response. Highly recommended ang YTIndustries Philippines. So yun, so hopefully ang usapan kasi namin dito, kapag ito nabenta ko na, every time na mabebenta ko to, magpapadala sila ng ibang unit to demo. So kung meron dyan interesado, pabili, ito nabili nyo para makakuha tayo ng another demo unit. Hindi ka naman tinipid. Diba? Kasi baka mamaya pabili ka pa lang or pabili ka na ng ibang brand or ibang model, whatever, kung ano man yan, you might want to consider this kasi sobrang sale na, diba? Tapos nandito na siya sa Laguna, nasa Luzon, baka malapit ka lang sa akin, you might want to check it out, diba? And nabigyan mo pa ng favorite channel para makakuha tayo ng bagong unit for demo. So there you have it, the Jeffsy AL Comp from YTIndustries. Thank you very much for watching. Hopefully magkita tayo sa susunod na episode. Salamat. This is Jay of Bikecheckph.